Good morning guys, good morning. Maulan na umaga guys. Maulan ngayon, biyernes pa naman. So siguradong matraffic dito guys. So samahan nyo ako guys ngayong maulan na ito. Tingnan natin kung babaha na naman ba. Pag babaha na naman, marami na naman magmumura kay mga taga DPWH guys. Alright guys, samahan nyo ako dahil tingnan natin kung ano mangyayari sa maulan na ito. Grabe, lakas. Pero pag hindi, mayroon lang ako susunduin guys. Pero pag hindi huminto ito, uwi tayo. Alright guys, nandito tayo sa pinakamalinis na syudad, ang Marikina guys. Syudad namin ito guys. Dito ka lang guys makakakita ng mga sidewalk na napakaganda. Walang nagtitinda. Alam mo 'yon. Tingnan mo yung mga sidewalk namin guys, oh. Pulang-pula. Wala kang makikitang mga harang-harang dyan, oh. Ba? Yan ang Marikina. Number 1 cleanliness city. Ay, naman. Buhay. Ito ang pinagmamalaki guys ng Marikina, yung mga sidewalk dyan, oh. Ayan, kita mo yan, mga sidewalk yan. So yun ang pinagmamalaki namin dito guys sa Marikina, yung kalinisan. Hindi talaga siya totally malinis, pero malinis talaga sa mga sidewalk. Ikukumpara mo sa ibang mga city. So dito sa amin talagang yan ang pinagmamalaki ng Marikina guys. Kahit pumunta ka dito guys sa pinakapalengke, nakabubong yan. Kahit magsuot ka ng barong, pwede ka mamalinggi dito guys. Totoo yan. Punta kayo na Marikina guys. Kala mo na sa ibang bansa ka, lalo dito sa parting Parang. Napakaganda ng mga sidewalk nila dyan. Ako. Tingnan mo guys yung public market namin. Ayan bubong yan, no? Ha? Diba? Yan, no? Nakapalengke namin, may bubong, oh. Dito tayo guys sa market. So nakapaghatid tayo dito guys. So, nasa BGC tayo. Ito guys, SM Maura ito guys. Yan, SM Maura yan. So dito tayo guys sa McKinley. Kung papunta ito ng ano ba yung pasyalan dito? Yung kalimutan ko na. Makalilimutan na talaga ako guys. Venice Canal Mall. Yan. Punta tayo. So Venice Mall. Yan. Dito tayo sa Venice Mall sa McKinley Hill. Alright guys, idip muna ako. Mga kalating oras, naantok ako. Alright. Alright, dito tayo guys sa
Ito, puro to call center guys. Itong lugar na ito. Puro yan call center. Ayun. Natulog tayo dito. Tawagan ito ay Science Hub. So dito nakaparada kami rito kahit wala naman pasahero. Nakaparada lang kami. Ay nakang buhay. Right, picture tayo guys dito. Picture tayo. Right. Uulan na guys. Sigurado malakas ang taxi nito ngayon guys. So biyahe na tayo guys. Biyahe na. So right guys, dito tayo sa magulong rekto. Andito yung napakagulong lugar. Dati ang daming snatcher dito. Kaya mo naman mga driver dito. Alam mo, oh, dahil na dikit na. Oh. Alright guys, nandito tayo ngayon sa Macapagal. Nandito guys, maraming casino dito. Sawa ka ng casino dito guys. Nandito yung nandito ang Dreams. Nandito basta dito apat ang casino dito guys. So, ito ayan, City of Dreams yun guys. Siguro guys dito na ako magtatapos sa aking vlog guys. Ganyan mahaba na guys. So maraming salamat sa panonood sa aking vlog kahit hindi masyadong kagandahan, pero tulong nyo na lang sa akin guys. Ayan. Ito guys, DFA. Kuha kayo mga passport. Nandito yung DFA guys. Ayan, DFA yan. Ayan. Right guys, uwi na tayo guys. Uwi na. Ang time natin guys, ang oras natin ay 9:20 guys. Right guys, bye bye. Maraming salamat sa support. Okay, thank you.